Tapos, yung juice, ha? Ano? Bukong yun? Ano ba yung ako niya? Para din ang magduo. Ano, ulit ang mag-aragdag ng lakas ito. Ano, uy, ayaw ko ba? That's one point. Bilang ba ano? Kasi, you know, luwas. Yeah. So kayo na po yung anak mo? Buwangan, putong ako nga. Putong ako. Sana all liga ang saya. Pero ko na naman nagja-jogging kasi yung sa ano? Sa national ano? Pero ano yung mga gusto ko yun? Yun. Online ako. Ito yan, digiban. Piliduman. Online na ko. Papunta ka. Ayayip ka. Ikaw nga nag-open, hindi nga lang oras. Ano, 5 minutes. Magaya mo sa LG.
Tapos ngayon, tapos na ako ito talaga. Ha? So, sige naman, no? Punta ka dyan. Diba? Bako, isipot ano? Teka, magkaiba pa yan ang item eh. Puta kaya, puta hindi siya akin. Ito may kalbitra sa complex. Noon ba? Bigyan mo ka muli natin. May Facebook ka. Dua, sit mo ka, ano ko na. Iba yun na Facebook. Bata. Iba yun. At kung ano mo. Pwede din ang dami. Hindi ko kaya po. Hindi na eh. Hindi ko kaya. Ano po? Para naman eh. Para sa naman eh. Daron. Para naman ang item. Patinglingan. Bakit mo kapag Para sa naman nga. Kung may buti dyan na kayo. Para sa naman. Ay, hindi naman man gagawin ko kung ano.
Yeah! Ay, gumulay lang. Araw-araw! Wala, yung pumunta ko lang sila. Uy, nani, kasi ino. Una. Jesus. Sa- Ang bilis ayos. Ano yun mo? Ay, one day. Yes? Ano? May mga yun din. Ano? Ano? Pag ilan yung mga resulta, hindi mo na makikita yung iba isa yung Okay. Oh! Tayo.
Dala ba kabuyo yung gupay? Pizza. Dala gupay? So, ano? Wala, di ba tingin nga siya? Ay, ikaw mo ba yung arte ba? Kapag ako barya, nalo ko so, nagkanan ng barya, naipit kong mga wahe. Pag ko ang barya, marong business na marong puta. Service mo sa rambulan.
Piano. Yun. Lodge. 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 Ayun po natin. Ikaw po mga sabi yung timplan mo ako. Yun na ba may kapitara? Yun na magkaya po. Pero meron ko lang mabutong. Yung mga ito na parang tao. Ano na pag masusupog yan? Oh, ganun ba? Wala, pero ako na ito. Kapangit nyo ito. Huwag mo ko kaya yan. Ayos
nasa inyo pa na. Dapat napakalimutan. Huwag ka magpakilabas. Tapos na. Baka gano'n ka.
Kasunod mo talaga na kan magbili.
Hello, good. Baby, nagkaagad-agad na kiss, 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 kiss. Tapos sa eskwela, may activity na nagkaagad-agad na mag-date. Hindi ako sensata. Ito yung already guys, ha? Ang